karry ko sa day. Amot man. Amot man.
Okay, so makikita nyo ang malalaking alon na humahampas po dito sa seawall ng barangay Nato, Sangay, Camarines Sur. Yan, halos umabot na po sa daan ang tubig kasi high tide na po. Yan. Sumasampa na po sa daan. Kanina po ay low tide pa, so ngayon pa high tide na po. Kaya hindi na po dyan na makakadaan. Mababasa ka po pag dumaan ka dyan. So yan guys, oh, ang laki ng alon. High tide na po.